Ang lapit ng lalaki yun. Wala akong pera, tama. Ayoko na. Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo. At ngayon dahil taglamig mo siya bagay yung jacket. Kaya bago restock tayo ng merch sa description. Bila kayo. Dahil yan ang huling restock ngayong taon. Kaya bigla natin yung tumawa katalo ka Bastos Edition para pampainit sa malalamig nating mga gabi. Pero kesa buhay, pag tayo ay natawa, magbibigay tayo ng globe load. Love nyo na. Diba masaya na nga ang bulsa mo. Masaya pa ang zipper mo. Boss, saan malapit na jump shop dito, boss? Doon, boss, doon. Doon? Ah. Sige, boss, salamat. Bastos ka kausap, Rod. Sana all ang daigdig, ang buhay. Hindi ganito kalamig. Ano ba? Ang jowa ay mapayat at mataba. Ano ba talaga? Grabe. Sana malaglag ka sa kanal. Maganda pala pagka ang jowa mo. Oh. Huwag lang silang madudulas. Wag lang madulas. Sana Nakatakot yung ganyan. Di ba lang, isang butas papasok. Yo, pahinga. Hop. Ay, God. At least meron forever, di ba? Walang forever yung pagtayo mo doon. Baka umiinit ang puso ko, hindi. No, galing kay... Ito talagang pangalan to eh. Sobrang sas eh. Hapit ang watch! Sige, kung meron na kay hapit ang watch! Sige, kung may... Mala na mamatay. O, kana, nice one. Literal ako makakala kasi di ba tayo ko sa'yo eh, pag malamig ang panahon mapakadyo. Sige, bigyan ka na isa dyan load pa. Galing kay Decano. Namang humor yan, leche. Sunod. Sino yan? Di Sino ko yan? rin kilala, pre. Baka yung tropa ko yan, si Tok. Tok? Sinong Tok? Sobrang witty, magaling. Magaling. Sphinx. Copyright, eto na lang. Kala ko inamoy niya. Kala ko inamoy niya yung likod mo. POV first day mo sa F2F. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Okay, nagets ko na. Very sus din nung nalaman ng Diyos si Satanas. Isa sa kanyang mga anghel ay sumama na. Amen! Kalaban nito si Jesus Christ. Ayun na, pre. Yo, pre. Busog pa ako. Airplane! Very sus na tropa. Maraming salamat. Galing kay huwag mo panoorin to. Sige, papanoorin ko. Let the moonlight. Nakita ko na siya doon sa kaliwa eh. Bago siya. Hindi ko lang kung sino sa kanila yung dapat magulat eh. Ngayon ko lang nalaman na hindi pala totoong school yun. Ala, hindi pala school yun. Anong gusto mo? Pansit canton. Ilan? Dalawa. Gusto mo yan? Ngayon ko lang nalaman na hindi pala totoo. Lagi talaga meron tayo sa ganitong kaibigan eh. No? Sobrang nakakatawa talaga. Big boy na ako! Sunod! Yun, tape. Ang galing, marunong siya tumayo. Sana safe yung mukhang ano naman siya, mukhang Helicopter! mukhang ano naman siya yung owner. Okay naman daw yung kanyang ano. I'm sure may ma-offend dyan. Sabi ko na nga ba eh, lagi may ma-offend ka sa internet. Lagay mo yung bata pa. Ano to? Unhappy? Ba't kinakabisend sa akin to? Nung sinabi niya first time niya. MG TVZ may Taste of brain, we don't like zombie. Copyright, eto na lang kesa ma-demonetize. Ikaw na makalera.
Bad trip naman kasi yung transition eh. Maganda ako. Ganad. Ayoko na magpigil ng tawag sa sumaya. Ba't ko ba ito ginagawa? Chili time. Alright. Hoy! Ano yan? Magaling, bata, magaling. Tayo na lang ang re-respeto sa kanila. Ay, respetuhin ang sarili nila. Very sasang yung pinsan. Ito, anak ba niya? Hindi ko alam. Sunod. Oh! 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 Yun o! Ito yung asukal, pabita. Ito editing niya. Paypayan. Ano uling? Dapat sa ibabaw, meron pa kailangan. Subok! Ano klaseng edit? Sino to? Nag-edit mo si Tito Travis nyo. Paano magluto? Adobo check! Comment nyo kayo ng manok below. Ilagay ako kapag ito makalimutan kayo. Ilagay ka ng load dyan. Sa sarap ng adobong luto mo. Long. Di yan yung adobong gusto ko. Ayop kayo lahat, literal. Logan at 848. 8. We got a little crow hop there. Uh-oh. Oh, come on. Did you break the machine? Does it look... It does say... Pinoy lang malakas! Ay po, ba't ko pinak... Okay, sige, lagay ka na pa ako. Nalalabas yung ngipin ko, body. Nalaman ko lang ng huli na lahat. Okay lang. Napasaya naman ako. Ubusan ako ng pera nito. Okay, I wanted to make my own it's her video. niece. I just spent on It's her niece. Ayoko ma-age streak. Hindi ko mababawi. Yung ads. Ano ba? What? Read? Ay, hindi. Edited yan. Madali lang maglagay ng PNG at GF. Masyado malaki yan. Masyado malaki to. Pwede mo, liitan mo pa yan. Pero nice edit. Okay, ganyan lang ba? Ano ba? Ano pa yun? Uy, sakto may sauce nga. Ako sabihin. Andiyan na si Freddy. Pareho kami na iniisip. Sarad. Magaling. May multo. Multo! Hindi, nataliso niya ng multo. Bad trip. Lahat tayo sinasapian talaga ng kabobohan paminsan-minsan. Okay lang yan, okay ka naman. Kasi, ano yun, yun yung may kuryente, di ba? Okay ka lang, pre. Sumot na tropa time, kiss kita. Wala lang dulas. Dulas lang. Okay lang, basta wag lasing. Sorry, kailangan ko ulit panoorin yung part na yun. Ako'y lilisan na! Kaya ka ba nag-flight? Ayaw ka paalisin ng Pilipinas dito! Dito ka lang! Yeah. Oh? Yeah. Not that much, but you definitely played it. How much of my content have you seen? Not Gagi, very ba't ang much. lapit ng lalaki yun? You know, pop in occasionally just to see the meta. Oh my god. Streamer din ba yun? He's just had a few. Okay ka lang, pre? Gusto mo nang manansing, ayos. Very sus. Through nearly 4 billion years of evolutionary twists and turns, disasters strike.
Woods Lotion Don't Enjoy. Totoo kay Liza. Ingat pa rin kayo, puting ban. Yun yung pinakalalayuan niyo sa lahat ng mga yan. Sa ano niya? Sa TikTok. Tede! Hindi! Pighati! Lagay mo mukha ni ano dyan, Pao. Enrique. Tede! Gusto ko yung black pa yung couch eh. Nice. Thankful first to God who gave me this opportunity. Amen. One day, sinabi niya sa akin na I had a purpose dito sa Pilipinas. Tama! And Wala na akong pera, tama. Ayoko na magpigil. Gusto ko na sumbayan. Hindi ako. Pero kaya ka. So, ang wholesome naman dito. Sunod. Uy. Ate, tingin naman. Ano lang. Bakit? So, perfectly cut video. Napakaganda. Yan, yung ang ganda-ganda ng girlfriend music ko mukha ko yung boy. Literal. Ito yun. Sunod. Kailangan yung mukha ko yung parang kay Liza din. Ang pusa na ako makain ngayon, hindi na sila kain. Kung kayo inuwi nyo yung mga plato sa Jollibee, ako ko yung crew. Sarap! May Jolly hotdog na mabiba-biba uwi si ate. Nag-i-issue yan, di ba? Nakita ko sa isip ko nung tinadaan ako. Gawin ko ba tong content? Hindi na. Wala akong oras. Wow, sobrang witty. Galing si Kevin Tagig. Magaling. Ako minsan sinasadya lang nila para lang masarap panoorin. Very sus. Pag hindi ganyan ang ungo niya sa'yo, you're not the one. Wasak. Therapy, chiropractic, adala, prosedur de la kula ule, ali therapy, yung sudame jalani. Siya jalani. Okay. Gusto ko rin ng ganyan. Nalikod ko. Nangingiliti na lang eh. Sunod! Kaya pag walang salamin, maraming salamat, Eugene. Aray ko! Kanino ka lang? Di ba, mami, Oh, gusto rin niya ng kapatid. Okay, may TikTok edit na. Ayoko na. Tatawa na sana ako eh. Gusto colon Nayman Magdaday of Hang My Day. Grabe, wasak! Pinapakita lang din ni ate yung skills niya po. Very sus. Kung babae nagmamahal niya, baka na-inlove din sa paggagano mo. Sunod! Diba? Tama na. Marami ako mga kaibigan at ako na rin na ayoko na mag-anak. Kasi magastos. Di na. Ang sarap naman kumain pag may eat well love you. Asan na itong batang ko pala? Ano naman to? Jumpscare ba? Yung barangay ito. Ang lagay dito ba sa taas? Sige, nakabidyo ka. Nakabidyo ka. Magaling! Siyempre natatakot tayo niya. Ayaw mabash ni sa social media eh. Baka hanapin siya gawin siyang kaldereta. Sunod! Beses na ang puso mo'y naponet. Nagagalit pag sinasabihan ka, oh yeah. Huwag ka mapoponet. She looked like Marceline when she popped a bean.
Oh, kumakana. Oh, mo, sa isang kumakana, isang handa ng kumana. Oh, yun lang, dalaglag. Makakaisa na eh. Makaka 360 wheelie na si kuya sa mga dila niya. May isang ganun lang oh. Makaka-freestyle na si kuya ng dila eh. This new word, it's O10. O-T-E-N. Yeah, so today I'm going to be eating O10, a Filipino food. Apparently, it's like, at its finest. I don't know how to explain it, like this big, juicy, hot, spicy sausage. And Saksa mo pa! I'm creating my own vegan version of O10. Nice. Ayan na, sarad. Isa dyan pa. Ilang araw pa lang, isang linggo pa lang, di ba? Hindi ba tayo si Dave sa Plants vs. Zombies? Yan, pag-usapin mo sila, Pao. Chili tayo. Bakit pero si iba alalawi? Bakit? Alam natin ang bias mo. Naiyak talaga ako. Tamis ito kaya sakit sa ulo eh. Kasi sorry ha. Sorry na sa mga nabastos. Maraming salamat. Rod. Hindi, Pigati. Pala streamer na pala siya. Ano? Nice. Congrats sa kanya. Enjoy your day. Masakit sa katawan, seryoso. Masakit sa katawan magpigil ng tao kasi parang natural na tumawa ka. Pero ang sakit niya pipilipigilan mo sa sarili mo. Isip ko kung worth ba. Sige, Mark. Oh, ay. Oh, tiya. Okay, din daan. Subukan mo tumaan, boy. Makakatikim ka ng literal na power forward. Nanunutok na siya. Galing kay General Musk. Naganda nga, bagay yung pangalan mo. Itay! Mas masakit yan pag Pilipino ka sa Japan. Too real, too fast. Hindi mo to matitikman. Dapat. Baka naman may meron ka di na pindot. Video, ito yung videohan mo. Baka lumayo. Galing ah. Ulo palaway niya. Sarad. Palin ay mamagmang, ang basing ay natarating. Very sus itong mga pinapadala sa akin. So, kaya sukuha ma-monetize eh. Ano ba? Ang gulang na si Jared Ezekiel Villamero nangongolekta ng mga Jolin. Pero nang malaman ng kanyang ina na toxic ito. Nagustuhan ko lang po siya nung nakita ko po siya. Wag na, pag toxic siya, iwan mo agad. Iwan. Kahit gaano kaganda, hindi yan worth. Sinasabi ko sa inyo. Panguli. Vince. Ay, salamat. May lo-fi din. Sa beach ba to? Maraming mga beach dyan, lalo na sa daan. So doon natatapos yung kung gusto na mga ganito. Kung napatawa pa kayo, with a like at ipindutin yung notif bell para makuha nyo agad yung low. Pag nyo subscribe, Paulo na saya na namamaalam.